ayun na. Natapos na natin yung bagong enclosure. Lipat na natin. Ito yung dati. Ako, marirecord sa yung previous vlog, no? So, ito yung dati. Ginawa separate ko lang. From dito, lalagay natin dito. Ito, seryosong breeding na to. So, from dito, lipat na natin. Kasi parang may nakita akong buntis na eh. Piling ko, nalilitan ako sa enclosure eh. So, ito na siya. Ito yung katulad nung dati. Ito yung ginawa ko. So, egg trays. Ang gawin lang natin dito, hindi ganito. Ganun. Ayan. Pa-side. So, sundan ko na yung pattern na gano'n. Bilisan lang natin ng konti. Ayan natin, sobra pa yata, ano? So gawin natin dalawang ano, ibahin natin ganito sa gitna ang pagkain. Para kung dalawang ano man to, dalawang grupo, hindi ko na mag-group kakagulo. Ayan na. Alternate lang. Kasi pagka ganon, walang hangin, pag mo-moist. Saka pagka nakaganito, mahulog lang yung dumi. Ito. Hindi ko kasi may buntis na eh. Kaya ito maliga. So, ito lang natin. So, na halos 20 pieces to. Ito 3 pesos each. Dito sa Montalban. Malikot, tama lang naman siguro yung peso. Yun lang. Nasabi yung foods natin. Try lang. Oh, enough naman. Sige. Okay, ito. Inilipat na natin, ha. Diyan ba? So, ito siya. Ito na. Lipat na natin, ano? Ito yung sinasabi ko. This one pregnant. See? This one also pregnant. Okay. Lipat na natin. Gaganon ko lang dito. Bahala na sila mag-transfer, no? Para hindi na may stress. Try na lang natin lumipat. Check ko na lang dito kung lumilipat sila. So, pregnant din, no? So, ano na lang, hahayaan ko silang lumipat. Kasi parang try kong gumanyan para magsitago. Lipatan natin mag-isa. Palagay ko marami ng pregnant, no? Titignan ko ito. Ayan, no? See? This one pregnant. Almost bursting, no? Small colony, maliliit to. For now, ganyan muna.
What we do here is go back. Female, this one is female. No horns, female. This one is male. See? This one is male also. This one around 6 centimeters. So ito yung foods na available sa akin. Ito ang kinakain niyang carrots, orange. Ito banana. Meron pa naman, lagyan natin. Dog food. Fruits, veggies, no problem, kahit ano pwede. Wala naman silang pinipili. Tapos doon yung pinrovide kong water. Wala pa akong gel eh. So, hindi naman siguro malulunod yan posible bang malunod? Gawin na lang natin ganito. Kasi medyo malalim. Wala pa kasing available eh. So, gawin na lang natin. Dito na lang yung food. Ayan. Medyo masikip pala to, no? Pero kasya naman. So, palitan lang to every other day. Tapos yung water, gawin na lang natin. Ito, pebbles. Ito na lang naisip kong ilagay dito kasi para hindi sila malunod. Para pagka pumunta sila dito, hindi sila malulunod. Kumbaga, masisip-sip nila yung mga openings lang. Ayan. Tapos lalagyan natin ng kahit sakto lang na ma-dip yung yan, makin mo siya. Ideal na yan. Yun lang kada ilalagay. Hanap pa ako ng mas next time, hanap ako ng mas maliit na lalagyan. So ngayon, ito muna. Kasi ito lang available. So pinakitnaan ko na lang para kung parang set A and set B, bahala na sila dyan. Ito, lagay natin dog food. Kumakain din sila yan. So ngayon, yan lang muna. Update ko na lang ulit kayo sa next na ano mangyari dito. Siguro pagka nagka-anak na, yun, update ko na lang kayo. Mga pala, shoutout kay Sander at kay Sandrina. Shoutout sa inyo. Keep on watching ha. So, ano ba? So, yun lang. End na natin tong vlog na to. Ito na yung pinaka-ano niya. Sige, lipat muna natin to. Para makita natin pag sarado na. Ayan, nag-iis. Ewan ko kung naririnig niya. Ayan, kasi nasisense niya na
May predator. Ayan. Ayan. Tibay, oh. Ayan na. Okay na. Ito pa. Alam ko, ito yung buntis. Whoop! Kalit yun, ah. Wala. So yun na, ito na yung ating enclosure, no? Tapos na. Sana nagustuhan nyo, sana may nakuha ko yung tip kung meron man, ano? Okay, so ayan, finish na. Baba. Keep safe everyone. Thanks for watching. God bless.